So ang nangyari, namamatay, tinitirik ako sa daan, palyado, at hindi stable yung kanyang idol. Oh, di ba? Oh, tapos palyado. Oh, di ba? Kunting piga mo lang, namamatay siya. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga kabarkada. At sa episode pala na to, pag-uusapan natin ngayon at gusto kong i-share sa inyo yung naging experience ko dito sa aking Raider 150. So ang nangyari, namamatay, tinitirik ako sa daan, palyado, at hindi stable yung kanyang idol. So ano ba yung mga dahilan na bakit nagkakaganon yung mga alaga natin o yung mga motor natin, no? So ang unang ginawa ko ay nagpalit ako ng spark plug. So nandito yung mga spark plug na binili ko. So ang dami na nito, 3. Iba pa yung nakakabit dun. So nangyari, spark plug lang daw, sabi ng mga mekaniko, no? Ngayon, palit ako ng spark plug. So, pang-apat na siguro to yung nakakabit ngayon dito. Tapos, biglang nagsabi sa akin yung ibang mekaniko, kasi dinala ko na naman sa ibang mekaniko. Nasabi sa akin, kwako. So ngayon, ito na yung nangyari. Nakita na yung dahilan, no? Na sira na pala yung dun sa loob. Nalustred na, natanggal na yung dun sa loob ng kwako. Mayroon dun yung mga spring, ganyan, natanggal na. So yun pala yung naging dahilan kung bakit na nagpapalya, tinitirik sa daan at hindi na rin stable yung kanyang idol. Napakalakas niya ng tumagay ng gasolina. Tumagay talaga eh. So yun yung naging experience ko dyan, no? So ang nangyari ngayon, natapos akong bumili na ngayon ng spark plug. So bumili ulit ako ng mga kwako. So ito pala yung mga kwako na aftermarket. So ang problema sa aftermarket na kwako na to ay hindi niya maiproduce ng maigi yung power. So ang nangyayari, ganoon pa rin. So huwag tayong magbabase agad-agad sa spark plug, dahil baka mamaya-maya ito na siguro yung sira ng mga motor natin. So mamaya susubukan natin tong isang kwako na nabili ko na aftermarket sa halagang 150 pesos. Pero yung nakakabit ngayon dito ay yan na yung original na kwako na galing sa kasa. So ito yung susubukan natin ngayon, no? Baka sakaling ito na yung mga problema ng mga alaga nyo. So nais ko lang i-share sa inyo. So susubukan natin tong isa. Ilalagay natin tong isang kwako. So tatangkalin natin ngayon tong original na kwako. Ito yung original na kwako. Ayan na. May tatak pa siyang 07H3 25G. Ayan. So tatangkalin natin to ngayon. Ayan mga kabarkada, no? Natanggal na natin tong original na kwako. So papalit natin ngayon ay itong aftermarket na kwako. Isa pa palang dahilan mga kabarkada, no, na simptomas pala ng sira na yung mga kwako natin is yung hard starting na siya. Ang hirap na siyang paandarin. So ito na pala mga kabarkada, no, yung lumang kwako. At isa pa palang dahilan na o simptomas na mararanasan no pag sira na yung kwako ng mga Raider 150 is yung napakalakas na niya sa gas.
Tapos pag ina-accelerate mo siya, para na siyang pigil. Tapos hindi na siya makausad o makaarangkada. Kasi hindi na nga buo yung kuryente na binibigay ng Quaco papunta dun sa spark plug. So ito yung aftermarket ngayon na Quaco. So ito yung lalaki natin. Susubukan natin to ngayon. Kaya ingat-ingat tayo sa mga kinakabit natin sa mga motor natin. Nasa tingin natin ay nakakatipid tayo, pero yun pala, mas mapapagastos pa pala tayo. Buti na lang may nagsabi sa akin na dumirect na ako dun sa Asa, dun sa Guanzon. Ito na, sasalpak na natin. Yan yung local na Quaco. Tingnan nyo naman, oh, halos hindi pumasok. Alright, i-start natin to. Subukan natin ngayon. Tingnan nyo yung idle. Ayan siya. Diba? Rinig nyo naman. Ayan ah. Diba? Naririnig niya. Under man siya, pero ito nga siya, oh. Hindi niya kayang sunugin yung gas na binibigay ng karburador. Ayun, namamatay. Nakita na? Nakita na naman na. Ano yung idol? Ano siya? Stable. Makakalaw-galaw siya. Tapos palyado. Yan yung post na local, yung naikabit natin na Quaco. Diba? Kunting piga mo lang, namamatay siya. Kunting piga lang, namamatay siya talaga. So yun yung nangyari at na-experience ko pala nung nasira yung original na Quaco ko, no? Ito yung original. Kasi may tatak pa na ito 25G. Ito yung original na Quaco. So nagpalit ako ng Quaco na aftermarket. Tapos yun na nga, nagsimula na yun lahat dahil nang sira lang itong original na Quaco ko. So hindi tayo magbabase agad-agad sa spark plug na check natin maigi itong spark plug din at saka yung Quaco. At may isa pa palang dahilan kung ano yung isang ang post na nagkakagano nung motor natin, no? So mayroon dito sa manifold may maliit na tubo dyan, no? So ngayon pag yan ay sumingaw, ayan, oh, kita nyo yung maliit na tubo na yan, yung hose. Pag yan sumingaw, isa rin yan sa dahilan na tumitirik yung motor natin. Dahil sa akin naka aircut cover na kasi ako eh. Dati kung mayroon pa yung isa, naibablog sana rin natin yun kasi may tubo rin dito. Pag yun sumingaw din, titirik at titirik din yun. Dalawa yan. Pero dito talaga ako nagbase sa spark plug saka spark plug cap o yung Quaco. Try ulit natin. Pandarin ulit natin tong motor.
umaantar siya, no? Pero pag binibirit ko, ayan, namamatay. Di ba? Ngayon, at least na-share ko sa inyo yung dahilan o cost ng isang pagtirik ng Raider 150 natin. So, tatry natin, kakapit natin ngayon yung original na Quaco. Ito yun, So yun mga kabarkada, no? Nakita nyo naman yung post ng local na Quaco. So ngayon, ilalagay natin ngayon tong original. Mapapayo ko lang dahil sa experience kong to, huwag tayo agad-agad magbabase sa spark plug. Check din natin lagi to Quaco. Ilagay natin tong original na Quaco. Minsan nasisira din pala yung mga spark plug natin pag ganun na napupundi na. Napupundi rin kasi yan pag ganitong sira yung mga Quaco natin. Napupundi yung mga spark plug. Ang nakakabit pala dito sa Raider 150 ko is yung Udenso na spark plug. Galing din sa kasa. So yun na. Naikapitan natin yung original na Quaco. So tatry natin. So kanina nakita nyo naman, di ba? Pag pinipiga mo, namamatay. Ito naman yung ito yung original na Quaco ngayon. So yun lang mga kabarkada, no, yung nais ko na i-share. So kung makailang ulit ka nang nagpapalit ng spark plug at ganun pa rin yung nangyayari sa motor mo, i-check mo na yon yung Quaco, kagaya na nangyari dito sa motor ko. At i-check mo na rin yung hose dun sa may manifold, baka singaw na rin yon. So yun lang yung mga nagiging dahilan kung bakit na tumitirik, namamatay, hard starting, matakaw na sa gas, hindi makaarangkada, hindi na makabuelo, at parang pag pinipiga mo namamatay na yung mga alaka natin na Raider 150. So yun lang mga kabarkada, no? So, sana nakatulong ako sa mga kapwa natin na Raider dyan, lalo na sa mga Raider 150 user. Dito naman tatapos ang vlog natin. At bago mo i-click ang ibang video, ay sana ay makapag-subscribe ka muna sa aking YouTube channel. At huwag nang kalimutang i-click ang notification bell para updated ka lagi sa mga bagong video na i-upload natin kagaya nito. So ingat tayong lahat and God bless.